Another day, never deliver. Kakain na naman. Hindi totoo yan. Kakain na naman sa takosa. Sabi sa inyo mga takosa eh. Kakain tayo. Hindi pwedeng hindi. Ang galing! Ang galing! Sa mga gustong order dyan ng lechon, order na kayo sa Huwata Lechon, Batangas City. Located siya Santa Rita Road, Santa Rita de Macuja Road. Ano, napakaganda na lechon, napakakinis.